Good morning mga kaborgi. Panibagong araw guys, no? Panibagong vlog na naman po tayo. So, pinakita ko lang yung warning sign sa motor ko kanina dahil update po ng lagay ng panahon medyo okay na yung yung panahon ngayon, hindi na katulad ng mga nakarang araw na walang tigil yung ulan. So, ngayon may mga panakanakang pag-ulan pa rin pero hindi na katulad ng mga nakarang araw na talagang walang tigil. Tsaka kahit pa paano sumisilip na rin yung araw. So ayan, ready na yung ating apps Lalamove application. And andito pala ako sa may Dinalopian Angeles Road. So papunta muna ako ng Porac at mag-aantay ng booking. Sana makakuha tayo ng magandang booking para sa ating first booking. So ayan, ingat po sa lahat ng riders. Ride safe po palagi. Basa pa rin yung kalsada, madulas. So yun lang, palagi tayong mag-ingat. So okay, tara. Yun, napakabilis ng biyahe. No, nasa Porac na tayo mga kaborgi, So ayan, nasa may Baywalk Porac sa may tabi ng ilog. So ayan, umaambon na naman, basang-basa na naman si Borgi. So ayan, abang-abang muna tayo ng booking dito mga kaborgi. Ginamit ko na rin pala yung bagong biling helmet. Ayan, papakita ko mamaya. Ayun, nasa sulok. Napaka-pogi. Poging helmet. So ayan, so nasa Porac ito guys, sa may bayan ng Porac. Ayan yung ilog. So lumit na nga rin yung tubig niya. Yung nakaraang araw, napakalaki ng tubig dyan. So yung banda dyan sa may ayan yung ilog mismo. So ayan yung mga revolta na unggoy. Yan yung Baywalk ng Porac. Ayan, so dito lang muna mag-aabang ng booking. Sana may pumasok agad na booking para hindi magtagal dito, So yun, ganun lang mga kaborgi, abang-abang muna ng booking ulit. So waiting time na naman, waiting period. Ayan, so upo muna tayo dito. Sana may dumaan na nagtitinda ng kape. Yun, may booking na agad. Ayun, pinasukan na tayo ng booking, 346 pesos. So ang pick up location niya is Santa Rita sa may Zone 2 Santa Rita, sa kaya banda to. So ayun, let's go. Tirahin na natin to bago pa tirahin ng iba. Tara, biyahe. Alright, biyahe na. So ang drop off location niya pala is sa may Pilar Village, sa may San Fernando, Pampanga. So 21 kilometers, 346 pesos. Not bad, napakagandang booking. So ayan, ipipin ko lang yung location ng pick up location. Kabisado ko naman yung Santa Rita Talagay ko Dila-Dila or San Basilio. So malapit lang yan kasi after ng Porac, Pulong Santol, tapos Dila-Dila. Ayun, so palagi ko nandyan lang yan sa zone 2 ng Dila-Dila. Okay, let's go. Biyahe na natin. Yun, so ingat po. Ingat po tayo palagi sa ating pagmamaneho, sa ating pagdadrive. Ulitin ko lang po, madulas po yung kalsada, basang-basa pa po. Ayan, lalo na sa mga Burgman, Suzuki Burgman user, yung mga stock na gulong natin guys, napakadulas niyan. So ingat-ingat, doble, triple ingat. So kaya kung hindi rin lang naman nagmamadali, huwag naman masyadong bilis para hindi para safe. Mas maganda pa rin yung mabagal at saka basta safe kaysa naman sa mabilis, delikado naman. So yeah, let's go. Yun, naping na, nilagyan ko nga pala ng plastic yung aking cellphone. Kahit nakapayong yan, naapyasan pa rin ng tubig ng ambon ng ulan. So wala pa kasi tayong pambili ng waterproof na cellphone, tawagan GoPro.
Saka na pag monetize na tayo. So ayan. So sisingit ko lang pala, no. Kung mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo. Tara, biyahe na. One eternity later. Grabe, ang dumi. Yun, mga kaborgi. Yan. So, medyo sumisilip yung araw. Ayan, oh. Nandito na ako sa may Greenfields. Yan, Greenfield Square. Dito sa may San Fernando, Pampanga. So, kakadrop ko lang nung item kanina, no. Yung galing Santa Rita. First booking is napakaganda na 350 pesos, 21 kilometers. Tornilyo lang yung ano. Tornilyo lang yung pinick up ko dun. So ayun, oh, mayroon booking dito na ano 192 pesos. Nag-plus na ng 220. Kanina pa to walang kumukuha eh. So ibig sabihin, palagay ko ito, ano ito, scammer ito. Walang kumukuha eh. Ayun, oh. Pag may mga ganyan, so sa mga Lalamove riders, ano, so ingat po tayo sa mga ganito. May abono siya 1670 ang iaabon sa trapo pambayad. Ayan, oh. So wag basta-basta maniniwala pag ganyan na may additional na napakalaki. Tapos kanina pa siya walang kumukuhang ano, rider. Tapos may stop na ganyan. Heads up na, tatawagan natin, ha. Swipe ko siya. Ayan, tingnan natin yung expose natin tong scammer na to. Lumang style na to eh. Nandito na naman sila. Sa mga bagong rider, ayan, oh, tingnan nyo yan. Bagal pa naman ang internet. Ayan. Ayan, dali, baka maganda yung booking. 99 papuntang Goldilocks po, papuntang bagal naman ang internet. Yun lang, Goldilocks. Makapapunta ng San Fernando to, sayang na nang makapapunta ng ano, SM sa may Goldilocks, sa may Save More. Napakabagal naman ang internet. Wala na, pati yung ano, nawala lahat. Pati yung scammer. Visit na internet ito. Ang bagal ng Globe. Palakasin mo naman ang ano mo, data. So ayun, since wala na yung ano, mga kaborgi, abang-abang na lang muna ng booking papuntang Angeles. So itong way na to, papunta yan ng Angeles. Itong way na to sa likod pa, way na dyan sa mabandang likod ko, yan na papuntang San Fernando. So nandito tayo sa may tapat ng ano, ng anong school kasi to, Our Lady of Fatima. Yan, sa may tapat ng Our Lady of Fatima. So ito yung ano, Greenfield Square. Ayan, so walang booking. Wala talaga yung internet. Ayun, abang-abang lang mga kaborgi. Update ko kayo mamaya pag may ano na, pag may panibagong booking. So magpapa-Angeles ako ngayon sa may delivery ako mamayang 12. Private booking ko yun sa Ben Eve Flowers. Hindi deliver akong Bulaklak. Oh, eto pala siya, ayan, alas 12. Wala, oh. Ayan, mamayang alas 12. Ayan, tapo natin yung number. Ayan.
Ayan ang mga dinideliver ko. Mga bulaklak lang yan dinideliver ko dyan. Private booking yan, hindi yan dumadaan ng ano. Hindi yan dumadaan ng booking ng Lalamove. Private booking yan. Ayan o. Yun o. Ayan. Okay, abang-abang lang tayo. Update na lang mamaya mga kaborgi. Yun, bumalik yung booking na ano, ayan o. Bumalik yung scam na booking. Tingnan natin ha. Yung abono daw 1670. Ito yung kanina oh. So kanina ang dagdag niya, ang plus niya 200 eh. Ngayon 240 na. Swipe natin. Huwag na nating tawagan, chat ko lang. Confirm booking. May pagpapabayad sa ay magpapabayad sa 7-Eleven ito. On the way. Yung kinancel oh. Kita mo? Kinancel. Gago ka, hindi mo ako maisan. Kinancel niya. Wala na, no? Kinancel na. Sa mga bagong rider, naku, mag-ingat-ingat kayo. Tignan nyo, tignan natin sa canceled. Ayan yan, no? Ayan siya. Palaging 1670 ang abono niyan. Mag-send siya ng ano, ng QR. Papayaran mo sa 7-Eleven. Naku, wag na wag. Ayan, no? So, ang advice ko, ano, kung abono siya, kailangan yung pipick upin mong item, kailangan sa bahay, sa establishment. Pero wag yung mga bayad sa may 7-Eleven na ganyan, no? Kailangan bahay siya na para pag sakali man scam yung receiver, may babalik mo dun sa pinagkuhanan mo. Huwag kayong makikipag-meet up sa pick up. Tapos sasabihin meet up tayo 7-Eleven, meet up tayo somewhere. Tapos magbabayad ka sa kanya, iabot niya yung item. Naku, huwag na huwag. Beware po mga bagong rider na Lalamove ha. Kasi ako, tinubuan ako ng ugat dito sa Lalamove, kaya alam mo na to eh. Sa mga bagong riders, mag-ingat po. Yan ang mga mapagsamantalang tao yan. Ayaw ng ano yan, ayaw magpawis niyan. So ayan, automatic yan, hindi na sasagot yan eh. Kasi registered na yung ano, naka-register na lahat na yung mga SIM card. Ayan na, tingnan nyo yan. Beware sa mga bagong rider. Okay, so abang ulit tayo ng booking. Ang bubuisit na yan. Ayun, umuwi na pala ako guys, no? After nun, nakakuha pa ako ng mga 3 bookings. Tapos sabay uwi na. So, ayun, subscribe na lang mga kaborgi, ano? Maraming salamat, hanggang sa muli.